Maayong gabi pag-usab mga angkol ug mga ante. Tugutin sa kuninyo na mga sa katahuran nining mga orasahang ikaw inaantok. Tanggalin natin yung antok mo. Okay. At siyempre naman sa mga nakatutoy pa ngayong oras na to. Awards, oh. Okay yan, oh. Kumusta naman ang dagan's traffic ko ngayong oras na to? Kasi kanina sobrang traffic. Oo, dahil hindi lang Friday, it's payday. Awards, oh. Ayan, at pinag-usapan po natin dito mga kabisyo ay yung pagiging tulala. Ayan, sabi ko kanina, kung ikaw ay nakatanggap po ng iyong sweldo ngayon, siguro, and I'm sure na hindi ka talaga tulala. Kaya lang, magiging tulala ka kapag yung natanggap mong sweldo na ibigay mo na lahat sa mga inuutangan mo. Tulala ka. Paano yun nangyari? Bakit? Di ba? Oo. So, yun nga sinasabi natin, yung pagiging tulala po ay walang may tinitingnan ka pero akala nung iba yun ang iniisip mo, yan ang tinitingnan mo pero wala pala, as in blanco. Karaniwan sa mga pagiging tulala po mga kabisyo ay isang pansamantalang kalagayan at maaaring mawala kapag natugunan ng mga sanhi nito. Ayan, tulad ng siguro kulang ka ng pagpapahinga. May problema ka sa imong emotions nimo. Baka naman naiwan o iniwan ka ng iyong boyfriend o kaya girlfriend, di ba? Or, siyempre, nagbabago ka lang sa iyong paligid kaya medyo tulala ka rin, no? Ba't nandito ako ngayon? Halimbawa, nag-check-in ka. Nagising ka. Oy, ba't may kasama ako sa kwarto? Tulala ka, di ba? Or kung ikaw ay isang Grab driver o kaya taxi driver, lalamove driver, ganitong oras binigyan ka ng isang buong 1,000 piso na buo. Magiging tulala ka kasi maghahanap ka ng pambarya. Yun, tulala ka rin, no? Minsan din, pag ikaw din, manong driver ngayon, no? Call, may pasahero kang sexy. Talagang mamords eh. Hubagang ate, oy. Tulala din ikaw, diba? Diba? Ay. At eto din, ikaw, Call, pag may kasama ka siguro isang babae, siguro hindi mo alam na sinusundan ka ng asawa mo, tapos biglang nagpakita sa harap yung asawa mo, yun, tulala ka. Lucy, yun ang imong kigol. Eto din, magiging tulala ka rin, Col. Halimbawa, pumunta ka doon sa tindahan sa kapitbahay ninyo. Malaki na yung utang mo. Di ba? Nandun ka na. Siyempre, uutang ka na naman ng isang alak o kaya beer. Sasabihin sa iyo ng tindera, sorry, Col. Di naman pwedeng magpautang kasi hindi ka pa nakabayad ng iyong utang. Tulala ka. Di ba? Ay nako mga kabisyo. So itong usapin nating tulala, marami po niyan, no? May mga bagay-bagay po yan na sabihin natin hindi lahat yan problema. Yung iba diyan natutuwa ka o na-shock ka lang. Ayan, so may iba't ibang mga bagay mga kabisyo. Pero yan lagi kong sinasabi po mga kabisyo, no? Yung ilang mga kaso po ang pagiging tulala ay maaaring maging sintomas ng isang mas malalim na issue sa kalusugan kung ito'y lagi. Ayan, baka may anxiety ka o mayroon ka depression, kaya mahalaga pa rin na magpakonsulta ka sa albularyo. Ay, albularyo, magpakonsulta ka sa doktor, ha? Huwag yung quack doktor, ha? Oo, baka naman pupunta ka na naman doon sa magpatawas ka. Lucy, yun ako rin mong kigol. Ayan. Doon tayo sa eksperto mga kabisyo na magpakonsulta ka, ha? At siyempre sa mga laging tulala, dahil nga walang pera, may mga ganitong mga bagay, siguro masasabi ko lang mga kabisyo, kailangan mong baguhin ang sarili mo. Yung pananaw mo sa buhay, yung pagiging ikaw, baka may konting problema, kailangan ayusin. Or baka nasobraan ka sa paggastos, yung lifestyle niyo po, no? Dapat may konting siguro, no? Pihit siguro, pihit sa kaliwa or pihit sa kanan mga kabisyo. Ganun lang yung buhay po, no?
Hindi po tayo bibigyan ng Diyos ng problema pag hindi natin kayang isolve ang problema. Yan dapat yung lagi mong iisipin. At kapag may problema ka, ipaglaban mo. Yawards, sige, okay, no? Bukas na naman. Hindi bukas. Sa linggo tayo. Off po ni Totoy Bato bukas. Linggo po tayo, no? Magsama-sama. 11 ng umaga hanggang alas 3 po ng hapon. Ako po ang inyong Uncle Totoy. Uncle Totoy Bato. Magpapaalam na po sa ating programang Totoy na Love. Hindi lang sa 90.7 Love Radio. Kung ikaw nasa biyahe ngayon, nagtatrabaho ba? Ayan, enjoy sa trabaho mo. Pag uwi mo, ingat lagi. God bless sa'yo, Kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!